Idol, for today's vlog mga idol, para to sa mga hindi taga Cebu, yung mga turista dito na pupunta sa Cebu. So yung ituturo ko sa inyo paano sumakay ng ferryboat dito sa Lapu-Lapu to Cebu. Okay, so mga idol, yan, para yun sa mga turista lang na hindi taga Cebu. Ituturo ko sa inyo mga idol. Let's go mga idol! Mga idol, ito yung landmark na ano nyo, babasihan. Yung Birhen sa Rigla na simbahan dito sa Lapu-Lapu. Ito yung landmark nyo para pumunta ng ferryboat. So yan ang pier ng ferryboat mga idol. Ito, papunta tayo doon. Magbabayad tayo sa pamasahe mga idol. Okay, let's go. Yan, ito, papunta tayo doon mga idol. Yan mga idol, bahay na ta. Dere, so nasa student 28 o sa regular 35, PWD 25. So na-discount mga idol, bayad. Hello, Veronica. Dara bayad na ako ni Veronica. I mean taga Antiga. So say hi to my vlog. Hi. Hi Doni Dado. Oh yeah. Thank you. So, malatag bayad mga idol, mo ni siya. Padung tangad to sa sulod sa terminal. Magbayad gihapon tangad to mga idol. Muelle Pier mga idol. Mo ni siya ang terminal sa ferryboat mga idol. Bayad dag terminal fee mga idol. Ticket. Are bayad terminal fee. Thank you. So ari rin magpaabot ng mga idol. Kung naman nagbayad sa terminal fee, ari tabapod din mga idol. Magabot sa ferryboat. Okay, so mga idol, padung na tayo musakay sa ferryboat. So medyo karon na medyo mingaw karon pasahero mga idol. Mo nila mga sakyan. Ini. So ana triha musakay mga idol. Ya kanasad pwede sa nasakyan mga idol. Nasa naglatlayad diri mga idol Nice. Nice one. Enjoy lang mga idol.
dol, ato ka dol. Ato magma. Sipa. So dumating na ako mga idol. Ito yung Pier 3. So itong mga kuan ko, yung papunta doon, babalik sila sakay sa ferryboat. So vice versa lang mga idol. Dito rin kayo sasakay kung papunta kayo ng Lapu-Lapu mga idol. Yes mga idol. Parehas para yung pamasahe. Okay mga idol. Ito yung terminal nila dito. Yung waiting area. Yes. Ito yung Pier 3 mga idol. Okay. So mga idol, sana'y mayroon kayong nakuhang kaalaman dito sa vlog ko. Papuntang Cebu, galing sa Lapu-Lapu mga idol. So dito yung Pier 3 mga idol. Okay, so maraming salamat po mga idol. Please follow, like, and share mga idol sa sa vlog ko. Thank you. Thank you very much, my idol. Ayay ka. Thank you.